Kamusta po? Daddy-o, nagbabalik! Ayan po, ganito lang po kadali yan. Pindutin lang po itong take off. Ayan po, yung arrow pataas. Pindot. And then pindot take off. Bitaw. Boom! Yeah. Ayan po, super stable. Ito po, left. 360. Up. Down. Up. Down. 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 Left. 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 Right. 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 Ang dali pong gamitin. Kaya po, daddy-o, mami-o. Tapos po, kung paano po bumaba, sobrang dali lang pong gamitin. Pindutin po yung landing, dito ulit, landing. And then, land! Boom! Safe landing! Yeah! Landing! Galing! Ayos! Ang remote control, hindi po cellphone. Pagpapalipad po ng drone, baba mo lang yung joystick. Ayan po, take off na siya and then up, joystick. Ayan. Ayan po. Kita si daddy-o, mami-o. Backward. Backward po. Ayun, no? Daddy-o. Pag gawa po ng zoom, pindot lang ang find FM. And then ito po, zoom in, zoom out. Zoom! Nakazoom si daddy-o at mami-o. Zoom out. Boom! And then babalik ng doon, joystick ulit. Move forward, move forward, move forward. Ang dali pong gamitin. Bababa na po siya. Take off. Dahan-dahan. Safe landing. Gamit ang joystick. Iyan po mga idol, ganyan lang po mag-deliver sa Amerika. Nilagay sa tapat ng pinto and say goodbye. UPS. Si daddy-o excited, kinuha ang DJI Mini2. Tara, let's open box. Unboxing. Alright. Tara po mga super idol, mga kaitlog. Buksan natin, tingnan natin ang mahiwagang kahon. Salamat, Lazada. Wala po Lazada dito sa Amerika. Amazon lang po. Ayan po mga kaitlog, bagong bago. Sealed na sealed. Naka-plastic pa siya. Ayos mga super idol. Kung bago kayo sa channel ko, Bagwis Toyo Kulot Candace, paki-click naman ang kampana and don't forget like and share. Yan po yung resibo for $149. Nabili ko po dito sa Amerika. Philippine peso po, 28,000 po ang halaga niya dyan sa Pilipinas. Ayos. Yan po, oh. Napakatibay na bag para po sa drone. Subscribe na, Bagwis Toyo Kulot Candace. Click, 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 click. Manual po. MINI2 controller. Charger at tatlong battery.
Yan po. Dalawang battery at yung isa po nasa loob po ng drone. Controller. DJI Mini2 4K na po siya, napakalinaw na camera, ang pogi. Yan po mga Lodi Super Idol, DJI Mini2. Yan po ang Mini2 po, meron pong kulay orange type sa propeller nya. Tapos po ito yung cover. Kung makikita nyo po, 4K na po ang DJI Mini2. Yan po mga idol. Pagbukas po ng DJI Mini, open mo lang ng ganyan. Ayan po. Ganyan lang pagbukas. At dalawang pindot po para mag-open ng drone. 1, 2. Yan. Open na po siya at gumalaw na yung propeller. At tutunog ng tanonononton. Yun po, okay na po siya. Ready to fly na po. Tapos po ang ito naman pong controller. Yan po. Kukunin lang dito yung joystick. Screw po dito. Joystick. Tapos yan po. Dito naman po nilalagay yung cellphone. Yan po. Tapos ito po yung ipapasok nyo sa cellphone nyo. Meron po siyang wire ng Type-C at Android. Type-C, Android at Apple. Meron din pong Apple. Yan po. Tapos dito po zoom in, zoom out. Yan po, zoom in, zoom out. Yan po. Tapos may libreng 4 na propeller at joystick at may 3 battery. Ito naman po yung cover ng drone. Pagbukas naman po ng controller, ganito lang po. Dito po sa power, isa. Ganyan lang po kadali mag-open ng controller. At makikita nyo po na complete green light po siya. Ayos mga kitlog, at tara na, samahan nyo ko. Paliparin natin ang bagong Mini2 ko. Tara na. Yun o idol, nakakalula. Sobrang taas. Ang kaya niyang liparin mga idol, maximum altitude 4,000 meters. At kayang tumakbo ng mabilis 38 kph. Ang bilis. Lupit. Sobrang lupit ng DJI Mini2 idol. Ang daling gamitin. Pindutin mo lang ang quick shot. Meron ka ng pangpelikulang video taking. Ang angas. Pindutin mo lang ang quick shot. And then drone. Meron ka ng cinematic moment. Ito na yon. Drone shot. Quick shot ulit idol. Pindutin mo naman rocket. Ito na yung sample. Circle shot. Maangas na.
helix shot. Ito na ang sample. Ang paborito ni Daddy O, boomerang shot. Pindutin mo lang create mga idol, siya nang bahalang mag-edit ng mga video mo. Meron po siyang 32 sample ng editing. Talagang magsasawa kayo, ang daming style, 32 editing style. Ang lupit ng DJI Mini idol. At ilagay mo lang ang malulupit mong shot. Bahala na si DJI Mini mag-editing ng magagandang video mo at siya na maglalagay ng malupit pang malakasang music. Libre lang po, for free ang editing dito sa DJI. Kukuha ka lang ng picture and then i-edit mo na, libre na to. Ang ganda ng shot, panoorin nyo idol ang editing ng DJI. Eto na. Every second I know you feel the beat.
Ayos mga idol, dito na nagtatapos ang talumpati ni Daddy Yo. Wag po sana kayong magsawa sumuporta sa mga vlog ni Daddy Yo. Kung bago lang po kayo dito sa channel ko, paki-hampas naman ng kampana para lagi kayong updated sa Buhay, Amerika. At lagi kayong updated sa mga malulupit na drone dito sa Amerika. Subscribe na po. Bye-bye. See you next time. I love you all. Mwah mwah. Chup chup.